Morning ko na eh. Ilokulit. Ano na? Kamusta ang shoes mo? Kamusta ang shoes? Saya ka? Buksan mo. Ikaw ba yung okay pa naman yung shoes mo? Hindi. Dito mo tayo. Walakad lang tayo. O, sara mo, sara mo. Para hindi sila magalit. Morning. Uling oras na. No. Konting lakad na lang. Ba't wala yung pasok? Hindi, mamaya na. Ako nito. Sinuot mo yung shoes mo? Aha, sinukat ko po. Ba't ka umiyak kagabi? Sinawag po ako ng kapatid ko. Ha? Sinawag po ako. Hindi ka naman inaaway. Ha? Ay, umihi ka? Ang daming mga kalat na naman, oh. Ay, ako. Ay. Ano? Ay, pag wala ako, magpulot ng basura plastic, ha? Ha? Yan, oh. Oh. Sinuot mo yung sapatos? Maluwag pa ng konti, ano? Sa 31, di ba? Size 31. Walang nakalagay. Yeah. Hindi, pero eksakto lang ba? Maluwag. O, di gamitin mo ng ano, may medyas, di ba? Eh, oo nga, no? Ang bugo, ah. Hindi ko napansin. Ano yan, yung na ano ako? Inasipa akong bakal. Sabi, yung rocks daw na yun ay yung suotin mo. Bahan daw na maike. Diba, nasa minsan. Dito Pinoy. Diba, yung bahan minsan. Ano ang nakuha mong prize? May nakuha ka rin. Wala kang nakuha? Bakit? Ako rin, wala. Wala kang tsokolate? O, price yun eh. Wala ko. Price yun, tsokolate. Kinuha yung payong sa akin. May payong na kayo. Wala. Akin sana yung payong. Akin nga payong. Payong na ako. Payong na ako. Payong na ako. Payong. Yung babae na ako. Mamaya. Tinunggak ko na yung natin. Kaalis na ako mamaya. Pakabait kayo, ha? Anong gagawin pag wala ako? Pag may nakitang plastic, tsaka pulutin, lagay sa Ayak na naman yan sa kalbo. lagay sa basurahan. Lagi yun. Kalbo yung wala. Bakit gagawin yon? Bakit natin gagawin yung pagpulot ng plastic tsaka mga basura? Para maganda yung magiging ano yung karagatan, di ba? Para malinis. Yeah. Para malinis yung ano nyo. Di ba? Di ba? Anong lako ni Manong? Kulong ko ba yan? Kulong ko. Balik ako, ha? Balik ako. Kuha mo ng kalat dito. Walang lagay sa basura. Ano kunin mo dito? May gagawin lang ako saglit. Pulot mo ng basura, ilak mo. Ng ulam.
Pinakalat nila Ace yan. Ha? Pinalat yung mga... Ano ang tapos na Ace? Ayun ko, maaga ako natulog. Ilagay ko tong ano ko. Itong juice ko para baon siya. Usap ni ko si ano. Kalsam siya. Ang saya din ano? Sobra. Mga ano. Kahit Still left? oo. May sobra ka bang itlog? Lulutuin ko to. Ha? Pwede ba kunin namin? Boil na lang. Sila ka? Oo. Lahat yan? Ulat na yan. Para pag nagutom may kinukot-kot na itlog. Morning, Titi Dale. Oo, nandiyan ang iyo na. Hanggang sa muli. Nadugo yung ano ko, yung paa ko. Doon sa restroom, di ba may angat? Di ba may nakaangat siya? Oo. Na, sundot. Lakad-lakad na tayo. Buksin. Lokolit. Nakikita ko. Ilokolit. Hello. Sino si Ilokolit? Ako. Yan na si Ilokolit. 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 Tara tingnan natin manok. Kulit. Sit down. Ulit. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Tara, dali natin. Kunin mo yung gulong mo. Tara. Ayan, nilaruan ng mga bata dito. Diba? Morning. May tanong ako. Ba't ang lakas mo? May nabubuhat mo yung dalawang babae. Ang lakas mo ah. Anong oras kayo na ano? Patapos? Ano po? Ang aga naman. Dapat hindi alas 5 kayo ng madaling araw. Ano po? Ulan po, wala ka. Ay, mulan ba? Opo. Okay, yung kinahalat na yung isang gamit ko dun eh. Bakit wala? Hindi ah. Ilang gin ba naubos niyo? 10? Wala naman. Isa lang eh. Opo, kasi... 5 Ah. months daw pwede. Asan na yung mga barkada? Nag-aalisan na. Ano ko naglaro sila? Basketball? Ay, naku, ewan ko lang. Baka tulog pa. Ngayon sila Ace, maglalaro. Paalisan kami ngayon eh. Ewan ko lang. Tara. Sige. Dugo yung paa ko. Dugo yung aking paa. Ayan o. Nasundot. Ah, shit. O, nagkakalat na naman. Kalat. Walang. Tingnan natin chicken. Morning. Morning. May na-price ka na ko ha. Bakit di ka nagpunta? Morning ah. Morning. Bakit di ka nagpunta? Ay. Ina. Nanay mo. Bakit di ka nagpunta? Anong oras ka nakadating? Sabi na ako, tapos na po. Oo. Matapos lang po. So, si tatay ko kung saan nakaksa. Napunta. Saan? Magkapunta muna po yung sa kapatawag. Barko? Bilog? Amo to. Ako ba?
Iuwi ko na. Isa. Morning nga. Morning nga, Nay. Yan. Wala. Tingnan natin yung mga chicken. O, tabi kayo. Asan yung manok nyo dyan? Yung po, yung nasa ano po. Yan po. Ayan, manok, ano? Texas. Ayun pa po, yung malak namin. Oo. Madami po yung malalaki ng namatay. Namatay? Parang natitipid na. O, yun, oh, nakatali sa ano, sa daspan. Umali. Ano naman yan? Ano yung pinupulot mo yan? O, sino yun? Si Bugoy yata yun? Siniting po, meron ng ano, Ha? payong. Bakit wala kang payong? Hindi nga nakapunta. Saan ka ba nagpunta? Ewan ko, tingnan ko kung may payong pa. Anong ulit pangalan mo? Mimi. Ang kapatid mo, sila... At si Colette. Si Colette. Tapos ate mo si ano. Di ba may shoes siya, di ba? Kita mo? Tuwang-tuwa siya sa shoes niya, no? Ha? Oo. Malawag pa ng konti, ano? Yan lang po yung parang Oo. Basta turuan mo lang ng maayos kasi yan, mga kalat-kalat yung mga ganyan sa basura. Makulit lang to, ano? Pero mabait naman, no? Ito mabait to, talaga mabait eh. Na, mabait ka, no? So ikaw lang yung wala kahapon. Oo. kulang nakuha. Ba't mo nang papasok? Di ba meron? Oo. Ako meron. Oo, ba't di ka pumasok? May bagong shoes ka na. Aga. May maaga pa? Aga pa? Kailangan gusto ko makita yung shoes mo, ha? Bago ka umalis, gusto ko makita. Ano ba ako? Hindi, nasugat nga dyan sa taas. Dugo na ano. Tabi kayo, tabi. Tingnan, makapicture ako. Meron na tayong picture yan. Picture yan, meron na tayo. Sa'yo lahat yun, oh. Nakatutok nga sa mukha mo. Aray ka. So, anong oras bang pasok mo? Mag 7. 7? Kasi po 7:30. Sabihin mo sa kanya, gusto ko makita yung shoes niya mamaya. Kami wala nang pa. Magpasok. Kami Ay. po wala nang. Ay, sila lang. Kasi po nahuli po sila ng test. Pumapasa naman. Kulit! Maligo ka na para makita ko yung shoes mo. May painting Kailangan, maligo ka, ha? Ilo kulit. Yung sa kanya 31 din, di ba? Size 31. Ang kinuha ko mas maliit. Kasi ang mineasure ko dun sa ilalim. Mali pala yun. Dapat sa loob, no? Mali tayo eh. Buti binago ko. Kung hindi, maliit yun. Napunta sa kanya. 27 yung nakuha ko eh. Size 27. Maliit yan, di ba? Ayan na si Ito! Mas matangkad pa to kay Dylan. Dito kalit, baby. Baho yan, malaki. Ito, ocean drive.
Oh, gising na si ano. Di pala nakasama ang kapatid mo? Di siya nakasama? Anong price na kuha mo? Anong wala? Atalo kayo? Yung paypay ng hangin? Hindi. Inulit na, di ba? Yung unang-una po namin si Ipay, ang last po namin si Jaslen. Pinaihi pa po yung una si Ipay. Binaihi? Pinaihi pa po. Wala, di ba po? Sayang ano. Magkano price nun? 2,000? Sinong Joshua? Nakasama namin lang. Ano 100. Pero masaya. Pero masaya, no? Ano to? Kwintas-kwintas to? Kwintas na tato. Liman. Sabi ni Kuya, ano? Ay. Nakahiga ka dun. Oh, sabi niya. Anong ibig sabihin yan? Ano yan? Morning, ano? Sunrise. Kami rin. Pagkakuya is dead sa amin. Gaya-gaya yun eh. Kasi si ano, si Ate Stacy na namin din. Gaya-gaya yun. Oo, wag mo ko to. Ay, gaya si ay, pasuot mo yung shoes mo. Bago ako umalis. Gusto ko makita. May pasok siya eh, di ba? Wala po. Meron ano? Meron. Gusto ko makita bago kami umalis. No? Anong wala? Meron. Kukunin ko yung shoes. Ipasok ka. Ano ba yung Stella? Di ba kahapon, kasama nila dito na ginuman? Tapos yung isang babae. Ano yan? Kaya pa rin na na-issue. Ah! Oo nga po, yung isang gabi po, pinakilala ko. Taga saan yun? Bigama nila. Aray! Oo, so hindi uwi din yun. Pero ang totoo, kaning, hala. Saan siya tumutuloy? Raning. O, tara, raning. Ay, hindi na nag-aaral? Hindi nag-aaral? Tara! Ilay! Oo. Higi, oh. Nandito ka ba? Oh, may gin pa yun, nakakalat. Nag-inom sila dyan eh. Palagi nga inahawakan ko yung Hinahawakan na din ito lagi. Nanto ko yun, ah. ayaw na pa Ayan, ah. Ayun. Pinakita ko ba sa amin yung bato. Yung baba po ni Kuya Ace. Ay, Asan na si ano? Ulit. Ligo na. Hindi naman yata naliligo yun. Hindi. Naliligo. Na maghanda muna kami ng ano. Nagamit na. Pasuot yung shoes niya. Tumutik. Ano yun ulit, ha? Bye-bye muna. Bye-bye. Bye. Kaya ba? Pauwi na naman. Yan talaga. Wala kayong sako dito? kinuha na ng pan eh. Ah, kinukuha. May life vest ka pala eh. Life vest ba yan? Life vest? Ah, pero pang official lang yan para sa inyo. Government. May nalulod pala yung pinunod. Ayun, ano, life vest. At kami ay magre-ready na.
Sayang, no? Sayang number natin. Oo nga eh. Next time. Ayan. Sasawan. Ay! Morning! Diyan si Noy, nasa likod. Sarap. Kain tayo. Kain. Sayang isda. Kainin. Isda. Kain tayo. May lakas. Kain, may isda pa rin. Yan. Kain. Bago magbiyahe. Yan ang ating ulam. Tayo gue pak. Sayang ulo.
Dati ko yung mawak gusto rin mamaya. Ah. Sarap ng ulo.
Hindi. Ayos na.